Hello, hello, hello! Good afternoon to everyone and good evening. Welcome back to my YouTube channel, Iring Banbanon. Samahan ninyo ako magluto ng macaroni. A simple Hello, hello, hello! Good afternoon. Welcome back to my YouTube channel, Iring Banbanon. So magluto tayo ng macaroni, lutong karinderya. Tara na, mga Iring Banbanon. Let's go! So today, I'm gonna cooking macaroni. So, lagyan ko ng ground beef. Simple siya na luto. Guisadong macaroni. So, simply but tasty. So, tara na, samahan niyo ako magluto ng macaroni. Lagay natin sila dito. Lagay natin siya maluto. So, luto na ang macaroni, no? It's already cooked, so I have to transfer here.
using olive oil para sa gisa natin. No? Sutin natin ang mga sangkap, mga ingredients. A very simple cooking but it's tasty. Lagay natin yung sibuyas or onions. Lagay natin yung ground beef. Ang sarap, no? Tingnan niyo. Hindi pa ito tapos, ha? Black pepper. Lagyan ko siya ng ketchup. Ito yung sikreto ng pampasarap. Pampasarap. So ito natikman natin. Sobrang sarap to. So very simple and tasty and delicious. Magtuo sa iyong lawa. Perfect. Sarap, no? Kain tayo mga iring banbanon, no? Ang sarap.
Sarap talaga mga iring banbanon. So, lagyan ko konting rice. Pawisan ako mga iring. So, mga friendship, no? Mga iring banbanon. Very simple ingredients. Pag may ano lang kayo, sibuyas, garlic, and tomato sauce, ground beef, or ground chicken, anything that you have, or sausage, pwede siya, no? So, as long as marunong ka magluto. Simple menu, but it's a really good taste. And kaya sa bulsa ninyo mga iring banbanon. Sarap. Delicious. Patok na patok. Pag may business ka, ito gawin nyo. Ang sarap. Yung maano mo, yung taste niya, talagang masarap talaga. Bongga. Perfect! Hello, hello, hello mga iring banbanon. Please don't forget to like, comment, and share to your friends. Of course. Puno sa kasakit o puno sa kalipay, i-chika mo, ilaglag natin. Shalala, bang bang. Thank you for watching and God bless to everyone. Bye!